siya. So, tingnan natin guys kung mag-open siya. Kung magdidiretso yung boot niya kasi iba yung drivers nito dati. And then, iba na yung hardware niya, yun yung package niya. So, yan. Tingnan natin. So, let's see. Maglo-loading siya o hindi. So, medyo magtatagal tayo dyan. So, mag-i-initialize pa siya. So, mamaya natin ituloy yung video. So yun, mapapansin nyo, so nalabas sa akin is startup prepare. So launch startup prepare kasi nga hindi compatible yung install natin. So ang gagawin natin is i-backup mo natin yung files, yung luma natin HDD, and then bago natin reformat. Okay? So ang gagawin natin is install natin siya ng panibagong driver pero hindi natin ito format. So ganito guys yung gagawin natin. So gagamit tayo ng ibang hard disk. Ayan. Para ano natin ito back. Ang gagawin natin dyan, so set up natin yung maayos para mag-boot yung ating installer. So kaya magano ng ating installer doon sa ating internal DVD reader or writer. So gumamit tayo ng external. So dito natin lipat yung ating installer and then ayan. Okay, so check na natin.
Okay. Okay, so yan. Okay na. Naglo-loading na yung ating Windows. Ayan. So, hintayin na lang natin yan. So, hintay-hintay lang natin guys mag-loading yung Windows niya para may setup na natin ating Windows. So, which is ano lang naman, Windows 7. Okay, so madali lang yan. So, ito na guys, nasa installation process na tayo. So, gagawin natin dyan is setup na natin yan. Install now. Then, setup is starting. So, hintayin lang ulit natin yan. And mabilis lang yung ating PC kasi upgraded na nga yan. Okay, so yan. Hintayin lang natin itong mag 100%. So balikan natin mamaya. So yan, 90% na. So konting piece na lang. So malapit na rin matapos yan. So yan, okay na guys. So na-install na natin ang Windows itong ating desktop. So ayusin na lang natin yung settings. Okay. So yan, ayusin natin. Hintayin lang natin. So ito, okay na guys yung ating unit na ginagawa. So nag-loading na yung desktop. So back-up natin yung file. So abangan nyo kung paano ko siya gagawin. So ito, sunod ng video. So ganito guys yung gagawin natin. So gagamit tayo ng extra SATA power cable tsaka SATA data cable. So shutdown muna natin ating system unit. Yan, okay naman. So nag-loading yung ating PC and then nag-install yung ating bagong mo hard disk. So hintayin lang natin mag-install yung ating original hard disk. Okay, yan. So, installed na siya. So, makikita nyo kaya guys. Ayan, so, kung makikita nyo, try nating palapitin. Ayan. So, ito na guys yung ating unit. Ayan. So, lapit ko pa. Thank you for watching. See you on my next video. Turn on the notification bell and don't forget to subscribe for more videos.